So today is, ano guys, it's already, ano oras na ba? Ano na, 12:50, magti 12:50 na. So, Hi to your vlog. Hi, vlog! So, ngayon guys is ako, luluto ng aking lunch and breakfast and lunch. Kasi one day ano lang ako kakain. So, 1 meal a day, and ito yung ano ko. Yan, egg at saka tawag nito, corned beef. So, mag-aano ako guys kung wait lang sandali. May rice dito pero hindi ako kakain ng rice kasi nga diet. Diet ko no. Wait lang, mag-aano muna. So, yan guys, this is my brunch. Corned beef, egg, and then chicken, and then coffee. So, yeah, aray. Ano na, bali, ano na, 1 o'clock na ng hapon. And, yeah, Ilvana, nakain din si Ilvana. Update, ito na lang tira, wala ng egg. Wala ng egg. Egg lang yung kinain. Hindi ko gusto yung anong corned beef nila. So next guys is mag-ano tayo. Maggagawa tayo ng we call this one Nutella roll. So, ito yung puff pastry. Ito yung gagamitin ko. And then, yeah, see you later. So, gagawa na ako ng ito. Putol yung ulo ko. Kita ba ako? So, dalawa to siya guys. Dalawa. So, ito, maybe, sa ano to? Nutella. And, saan ba yung Nutella? Wala ito na. So, mayroon pa siya. Yan, pinapara. Wait lang. Si Layla, say hi. Hi. Okay. Huh? Hi! Mama, can I make some bread and peanut butter and some Nutella? Okay. What? Bring it, climb it. You get your chair, go. Get your chair. Okay, let's get my chair.
Okay. Do they like it? Then, lagay na. Nandyan na siya, nandyan na. Ano na lang, check na lang natin. So, ito na is for the, ano guys, peanut butter. Peanut butter. Peanut butter. So, peanut I butter like ito. peanut butter. Stick kasi ano na siya. Different ano naman siya. So, depende lang sa inyo kung anong... Hey! Nak! Where's Lila? Don't touch it! Your hand's dirty! Don't touch. What are you doing? Tapos na din yung Nutella and peanut butter. So, ikakat ko na. Hindi, yung maliit na. Ito na siya. Yan, yummers. Yummers siya, guys. Ito na yan siya. Yan. So, ito na yung ano natin, Nutella roll. Alright. Nutella roll. Oh, Mama, my Ito Nutella natin tong roll. ano, guys. No, peanut butter. Peanut butter. Mommy, who's that on your head? Oh, Mommy, who's that on your head? Oh, Mommy. Mommy. Kaya na lang tayo na maluto.